Ang taang-taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla. Laging tapat at laging tugon. Okay mga tugang, Diyos marhay na aldaw sa Endogabos. Ini po si Father Bus Bombase OP sa satuyang magayon marhay na programang Marhay na Hapon. Welcome everyone at sana yaong kamo sa maray na kamugtakan ngunyan na aldaw ning Sabado, Setyembre 18, 2021. Mga tugang, kung de sanang pandemya, yaon ako sa naga, ta sa tuyang isiselebrar ang fluvial procession duman. Kalang dahil sa pandemya, pinagbabawal kasi po ang kadakol na tao, kaya ngunyan iniibitaran mo na ang kadakol na tao. Pero just the same mga tugang, imagine ta na sana. Mangaji kita. Ano? Importante mga tugang yan, pagpapangaji ta, miski nga ni di kitang fluvial procession, dahil sa aga baga, Petro 19, the third Sunday every September, sa tuyang sineselebrar ang kapiestahan kang Bicolandia, Our Lady of Peña Francia. Ano? So sana hagadon ta sa mahal na ina, na tawang kita ning kusog, irayo kita sa mga ulakit o maulakitan ng COVID. At sana matapos na ining pandemyang inihong COVID-19. Dahil ang sa tuyang mahal na ina, permiyang natabang sa tuya. Ano? Kaya mga tugang, samahan nindo ako sa tuyang pagpapangaji. Importante yan mga tugang, ang pagpapangaji. Kaya sa tuyang pangajion, bago kita magpuon, ang sa tuyang paboritong pangajion na memorare. Mga tugang. Okay, ngunyan sa tuya ng pangajion, ang memorare. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino man humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, bagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Mahal na Birhen Maria, pakiusapan po ninyo ang inyong anak na si Jesucristo, na aming Panginoon at tagapagligtas, na bindisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtratrabaho at lahat ng mga tumutulong, at lalong-lalo na rin ang lahat ng mga tagapakinig ng himpilang ito ng DCGB. Nawa, iligtas niya po kami sa anumang kapahamakan, sa anumang kasalanan, at lalong-lalo na sa COVID-19, upang kami maging kasangkapan sa pagpapalaganap ng iyong kaharian dito sa mundong ito, sa pamagitan ng pagbibigay ng impormasyon at lalong-lalo na sa pagpapatibay ng mga kalooban at ng mga kapatid namin at taga-subaybay, ng pagbibigay namin ng inspirasyon. Nawa, tulungan niya po kami sa anumang aming sasabihin, sa anumang aming gagawin, dahil gusto namin gawin ang kalooban ni Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas. Tulungan niya po kami. Palakasin niya po ang aming kalooban, lalong na sa panahon ng may pandemya, sa panahon ng may takot. Bigyan niya kami ng tibay ng kalooban upang anumang aming gagawin ay maging kapuri-puri at maging kapaki-pakinabang sa lahat ng tagapakinig at ng tao. Ang lahat na ito iningin namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas,
ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, padagos kita po giraray sa satuyang programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombase OP. Pagkatapos na kitang mga G. At sa tuya ng babasahon ang magayon na Ebanghelyo ngunyan aldaw ng Sabado, ika-18 kambulan ng Setyembre, hali po iyan sa libro ni San Lucas, kapitulo 8, versikulo 4 hanggang 15. Ini po mga tugang magayunon, mahapot nga niya ako sa indo mga tugang. Paano ba magbubunga ang mga salita ni Kristo sa ating buhay? Yan. Paano ba? Ito'y magbubunga lamang kung atin pahahalagan ang pakikinig sa salita ng Diyos. Okay? Kaya talagang makinig tayo sa salita ng Diyos. Okay, mga tugang? Kaya, ining Ebanghelyo, halikisan na Lucas, mga tugang, nagpapagirumdum ini sa tuya, tungkol ini sa binhi, naghahasik. Alam mo, kita baga maghahasik, ngunyan, ako naghahasik sa inyo ng mga salita. So, sa tuya, kasubagong aga hanggang ngunyan, anong mga salita ang sa tuyang mga inihahasik sa mga tao? Yung kayang mga salita na nakakapagbigay ginhawa? O yung mga salita nakakapagbigay ng kabigatan sa kalooban? O yung in other words, nakakasakit? O yung mga salitang nagbibigay sa atin ng kaginhawahan? Yan mga tugang importante yan. Sapagkat sa Ebanghelyo, sa tuyang madadawog mga tugang, si Jesus giraray ay nag-istorya tungkol sa isang mga farmers, naghasik ng binhi. At sa paghahasik niya, ang ilan ay nahulog sa ilan. Okay, so basahon ta mga tugang ang Ebanghelyo ngunya na aldaw mula sa Gospel of St. Luke chapter 8 verses 4 to 15. Dahil untok sa pagdulok kay Jesus kang mga tawo nahali sa manlain-laing na banwa. Kang nagtiripon ang mga tao, inisipon ni Jesus ang parabulang ini. May sarong parauma na nagsabwag ning banhi. Mantang isinasabwag niya ang banhi, nahulog ang iba sa dalan. Nagkaturungtungan iyan, dangan tinuka kan mga gamgam. Ang iba nahulog sa lugar na magapo. Pagtalubo kang mga banhi, na alang hulita na mara ang daga. Ang iba naman nahulog sa katunukan na sabay na nagtalubo kang mga banhi, kaya napuot ang mga banhi. Alagad ang ibang banhi nasabwag sa matabang daga na nagtalubo asin namunga ning manggatos. Makataram niya kaini, nagsabi siya ning makusog. Ang may talinga magdangog. Hinapot si Jesus kang mga disipulo niya kung ano ang kahulugan kang parabulang ini. Nagsimbag si Jesus. Sa Indo, ipinapaaram ang mga hilom kang kahadian ning Dios. Alagad sa iba, ipinapaagi sa mga parabola. Tanganing minsan nahiling ninda, dain ninda namamaanan. Minsan nadadangog ninda, dain ninda masabutan. Ini ang kahulugan kang parabola. Ang banhi, iyo ang tataramon ning Dios. Ang mga banhing nahulog sa dalan, garo ang mga tawong minadangog, alagad minaabot ang demonyo, dangan inaagaw ang tataramon ning Dios na isinabwag sa puso ninda, tanganing daisinda magtubod sa kadai makaligtas. Ang banhi na nagsabwag sa lugar na magapo, garo ang mga tao na kung madagog ang tataramon ning Dios,
maugmang minaako kaiyan. Alagad bakong hararom ang pagkagamot kaiyan. Minatubod sinda sa lipot sa nang panahon. Alagad minahusay sinda kung binabalo. Ang mga banhing nasa buwag sa lugar na matunok, garo ang mga tao na minadangog, alagad pinupuot sinda kang mga kahaditan, kayamanan asin kaugmahan sa buhay na ini, kaya dai nahihinog ang saindang bunga. Alagad ang banhing nasa buwag sa matabang daga, garo ang mga tao na minadangog kang tataraman ng Diyos, iniingatan nindayaan sa pusong mabuot saka makinuyog, asin nagdanay sa good na magbunga. Mga tugang iyan, mga tugang ang magayunon na ebanghelyo ngunyan na aldaw na Sabado na nagpapagirumdum sa tuya na kitagabos mga taga Sabwag. Bilang mga taga Sabwag, ano ang sa tuyang sinasabuag? Karahayan o karatan? Mga tugang, babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Be, harani na ang laralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Iniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Dinugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa satuyang marhay, magayon na programang Marhay na Hapon with Father Butz Bombase OP. At satuyang ipadagos ang satuyang pagpapaliwanag sa Ebanghelyo ngunyan na aldaw mga tugang, manunugod nga niyan sa parauma na nagsabwag ning banhi o binhi. Ano? Alam mo, this is the parable of the sower. Kita gabos, we are sower. Alam mo mga tugang, there is what we call the principle of reaping and sowing.
or sowing and reaping. Sabi nga ni, kung ano daw ang sa imong itinanim, yan din ang iyong aanihin. Ano man ang isinabwag mo, yan ang sa imong aanihin. No? Kaya sabi nga ni, kung ano ang sa tuyang mga pigsasabwag baga, yan ang sa tuyang mga aanihin. Kaya halimbawa, kung sa tuya baga mga pagtataram, kita bawat nagtataram ang sarong tao, nagsasabwag siya. Ano? Kaya ang hapot ko sa indo mga tugang kasubag ungani, ano ang sa tuyang sinasabwag? Yan. Ang sinasabwag kaya kita mga tugang ay ang mga marhay. Ano? Halimbawa, sa mga taong lalong unya na may pandemya, sa mga panahon na nadidipisilan sa buhay, nagsasabwag kita ning pag-asa, ning paglaom. Importante yan mga tugang, lalo sa mga panahon kadakol mga nadidepress, ano? Na hindi naman sila pressed. Nadidepress lang. Pati yung mga kaibigan, importante talaga yan na kita magtauning kaginawaan sa mga taong na nagluluya. Lalo na ngayon, nagluluya ng paniniwala. Nda sa Diyos, sabi ninda, dasal ng dasal man ako, Father. Wala naman dumarating na dasal ng dasal akong gumaling ang aking asawa na may COVID. Hindi naman gumagaling. Pero alam mo, may plano kasi ang Diyos At ang plano ng Diyos, hindi ko rin alam Hindi natin alam. Pero sasabihin ko sa inyo, ang mga plano ng Diyos, yan ay ikabubuti para sa Kanya at para sa iyo at para kasi naman ang Diyos kasi puno ng karahayan, bako ning karatan. Kaya yan baga ang ginigibo ng Diyos. Sige silang sabwag ning pagmamahal, okay? Ang ginibo nga ni Kristo baga, miski nga ni sa ginibo ning karaatan o karautan o kasamaan, ano ginawa ni Kristo? Sabi niya, repay evil with good. Yan baga importante. Kasi di man talaga mapundo ang karatan. Pero ang hapot, di man dapat ipundo ang karahayan. Kasi ang demonyo mga tugang, di mapundo iyan. Hanggang igwan ng Diyos, di man mapundo ang demonyo. Kasi ginakalaban ng demonyo ang Diyos. Pero titingnan natin na ang demonyo ay walang kapangyarihan. Bakit? Kasi hindi siya uncreated. Hindi siya ang lumikha sa sarili niyang katawan ng being, kundi siya ay nilikha lamang. So, may tagapaglikha. Pero bakit, Father, may demonyo? Alam mo, ang demonyo, may papel din sa buhay natin. Okay? Ang tawag niyan is to purify us, to tempt us. Actually, hindi parang mapahiya tayo, kundi yun po ay tinatawag natin na challenge tayo ay hamunin. Okay? So, importante kasi ang challenge sa buhay ng tao. Kaya magayon mga tugang ang sa tuyang ebanghelyo, nagpapagirumdumin sa tuyang mga tugang. Ano ang sa tuyang? Siyempre, every now and then, kita nakikipag-uralay-ulay. Bako niyo? Sa mga conversation sa mga uralay-ulay, ano ang sa tuyang sinasabwag? Did we ever talk about God in our conversation? Hoy, Father, nakakahiya naman Bakit? Halimbawa sa barkada, sabi, huwag pag-usapan ang Diyos, huwag pag-usapan ang politika, kasi mag-iiwal-iwal. Hindi naman, depende siguro kung paano mo pinag-uusapan. Kasi importante mga tugang, na pag-usapan natin talaga ang Diyos. Okay? When was the last time that you talk about God? Alam mo, si Santo the founder of the Dominican Order, he talked about yan. Magayunan mga preacher kapag pahayag, ang import is prayer. Talking to God is prayer. God is preaching. Yan. So, pasalamat na lang, Father. Hindi naman po, malaki ko lang po ang Ama Guzman. Okay? He will Gospel of St. Matthew. He will read the Bible, the letters of St. Paul, the mga sulat, mga ginawa ni St. Paul, halos kabisado niya yan Bakit? Here we pray, whenever we read the Bible, we have to pray the Bible. Kasi maraming mga tao gusto nang i-interpret ang Bible. No, the Bible
is a prayer. Okay? Ang salita ng Diyos is a prayer. Kaya hindi naman dapat sa didebate. Gamitin natin ang salita kang ibang tao nung tungkol sa salita ng Diyos. Mali po yan. Panalangin. Kaya pray the Bible. How do we pray the gospel? How do we pray? Imagine that Jesus or God is talking to you. Okay? Because prayer is not only you talking to God, but God to you. Tugang pag nagbabasa ng Biblia, pagkatapos i-interpret tayo sa interpretation. Pero if we live the Bible, okay, and if we pray the Bible, hindi po tayo magkakamali. Bakit? Anong itinuturo ng Biblia? Forgiveness. Anong tinuturo ng Biblia? Magmahalan. Anong tinuturo ng Biblia? Huwag mag-iwal. Anong tinuturo ng Biblia? Huwag magpakaraot. Ano ba tinuturo ng Biblia? Di ba? Ang tungkol sa karahayan. Kaya magayon mga tugang iyan, Okay? Pray the Bible. Don't read the Bible. Pray the Bible. When you pray the Bible, ulitin ko mga tugang when we pray, we have to listen. Kadalasan kasi pag sinabing magdasal ka, Father, I don't know how to pray because hindi ko alam anong sasabihin. Alam mo, ang matuto, ang ganoon dito ang may pandin, alam ko sa radyo, ang sadiri ko, kung tama ang sakuyang mga sinasabi. Na kung halimbawa maraot, ang mga tao kaya bisa sabihin, magtaram ka sana magtaram. Dayman, sinasabi, talk with sense. And at the same time, importante, preach and do. Okay? Sinasabi nga na walk the talk. Yon, magayon ng mga salita yan. Walk the talk. In other words, ano ang sinasabi mo, gibuhon mo. Daldal ka ng daldal. Ang dasal may asal. Kaya ang dalawang salita ng dasal, galing sa dalawang salita yan. Okay, dalangin at asal. Okay? So, ibig sabihin, okay, nakikipag-usap ka, nakikinig ka, at nagbubunga yan ng asal. Kaya nga, ang isang dasal, dapat magbunga yan ng mabuting asal. Patayin mga kaibigan, babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng paalala at sana ako po ay naghahasik sa inyo ng mga mabubuting balita. Nandito na ang pinakabago! Pinakabago? Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixed Herbal Capsule. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Soup. Para freebies. Buy one, take one. Door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Yeah. Chino Garcia. Serbisyong Garcia. Kadako lang mga nagibuhan sa kahigusan, sa banwang ginubatan na namigong tunay. Chino Garcia, yan ang idol ta. May tabang sa turismo, lalo sa mga negosyo, sa kalusugan, agrikultura, infrastruktura. Ginobatenyo, padaba ni Chino. Kadakol na programa, asin mga proyekto. Basta sa pag-asenso, kan ginubatan. Chino Garcia sa tung malalaoman, edukasyon. Anumang kalamidad, umabot, tatabangan niya kita. Yan si Stadumihan, yes, yan si Chino. Inesan mga magurang, mga gurangan. Happy talaga, lalo pag may serbisyong Garcia. Chino, si Chino Garcia. Subok ka ng matinabang. May pusong servidor, tunay ka, oh Chino Garcia. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propriedad nin tao. Ano ang dapat ang gibuhon pagkatapos nin baha? Likayan ang pagkakan na nalubog sa baha. Pakalakagaan ang tubig antes na inumon. Ipa-examine ang tubig kung libre sa mikrobyo. Dahil basta magpasyar sa mga inagihan nin baha, nganing makalikay sa aksidente. Dahil magdutdut sa mga electrical equipment sa binahang lugar. I-report sa otoridad ang mga naraot na linya nin kuryente asin tubig, asin mag-igmat sa mga peligrosong hayop, siringgan halas na nagruruluwas dahil sa baha. Sarong bagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Sexual at reproductive health. Ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Kumonsulta sa I Choose. Sa mga health workers na mapangunawa,
mahusay at matulungin. Para ang desisyon mo, tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Okay mga tugang, balik po kita kiraray sa Satuyang Marhay, magayon na programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. At ngunyan na aldaw nga ni ang Satuyang pinag-uurulayan, ang manunungod iyan sa paghahasik. Ano? Kasi ang tao baga, naghahasik kita. Halimbawa, minsan naghahasik kita sa salita, minsan naghahasik tayo ng magawa. At tanda natin kung ano ating inihasik. Kaya magayo, sabi ko nga kasubukit na magpuon, ano ba o paano ba ang salita ni Kristo sa ating buhay? Ano nga ang halaga natin ikinig ang salita ng Diyos at isagawa natin. Okay? Kailangan pahalagan sa pakikinig at isagawa natin. Okay? Importante po mga tugang yan. Kasi makinig tayo. Ay kadalasan, ang hapot ko sa indo mga tugang, ano ang madalas natin pinakikinggan? Ang mabuting balita. Okay? Ilan na ba ang gumaling? Ilan na ba ang gumaling? Yun ang binahawaan. Pero ilan na ba ang gumaling? Mas isa. Tapos may gumaling na 10 ang bibigyan. Dapat bigyan natin ang mabuting balita. Sapagkat dapat tayo bilang mga broadcasters, okay? Bilang mga tagapahayag, dapat magpahayag tayo ng mga bagay na nakakapagginhawa. Okay? Sabi nga sa Biblia, okay? Sabi ni San Pablo yun, maganda yun na gamitin natin ang ating mga dila sa pagpapahayag. Yan, sa gandang awitin. Okay? Alam mo ginagawa ni Father Butch? Minsan hindi na ako nakikinig sa mga news. Ang pinakikinggan ko yung good news. Pinakikinggan ko yung mga podcast na magaganda. Personality development. Pagkatapos papakinggan ko how to get immune system. Parang palakasin ang immune system. Hindi yung, alimbawa, everyday, papakinggan mo how to get sick. Mamaya, meron kang psychosomatic. Magkakaroon ka na ng yung isip mo, walang pagkakaiba yan sa isang eksperimento na kung saan yung mga daga, okay, nilagay doon sa maliit na kulungan. Okay, limited ang kanilang tinatakbuhan. Kaya ang liliit. Pero naman yung mga daga, eksperimento nito ang kulungan, malaki ang kanilang nilalakaran, pinaglalaruan. Ganon din po sa atin. Minsan nagiging masikip ang mundo natin. Depending on our lenses. Depending on our view of life. Okay? Kasi minsan may dalawang tao nga Of course, iba-ibang pagtingin Okay? Dalawang tao nakatingin sa bintana. Yung isang tao, nakita niya, wow, ang ganda ng mga halaman. Kaya ang ganda ng halaman, ang ganda, mapresko sa labas. Nakita niya, nakatingin sila pareho sa bintana. Yung isa naman, nakita, ang dumi ng salaming. Tingnan mo. Pero, yung isa nakakita ng kabutihan. Yung isa, anong palagi nakita ay ang, kapag ganun ba tayo? Alam mo mga tugang, mahalaga po yan na pagpapagirumdum lang si Father Butch. Kasi, tayo mga mamahayag, kailangan tayo magpahayag ng katotohanan, ng kaginawahan, ng ikauunlad, kaysa yung magpapahayag tayo ng mga nakakatakot. Hindi naman ang programa kasi natin, hala kayo dyan, yung mga bata ba pumasok na sa mga bahay, hala kayo dyan. Alam mo, nung bata ako, nakikinig ako doon sa programa, doon sa Bicol, sa Tigaon, yung doon sa Estasyong Canaga, yung Suanoy, yun. Nakakatakot, yun. Kaya nga, paggabi, takot na ako. Kasi nga, kung anong madalas mong pinakikinggan, magiging ganun ka. Kasi papasok sa iyong kaisipan, papasok sa iyong kalooban. Kung palagi natin pinakikinggan ang salita ng Diyos, magbubunga ito sa atin Sigurado yan. Ay kung halimbawa, palagi yung pinakikinggan ang mga karatan, chismis. Kaya tingnan mo,
ang isang palagi nakikinig sa chismis, magiging rin siyang chismoso at chismosa. Mag-ingat po tayo dyan. Ano? Kaya yan, depende kung ano ang madalas natin pinakikinggan. Makinig tayo lagi kay Father Boots kasi si Father Boots palagi nagbibigay ng mga bagay tungkol sa pag-ibig, hindi sa mga bagay nakakaligalig. Okay? Importante at the same time, hindi lang pag-ibig, kundi patatagin natin ang ating pananalig parang hindi tayo maligalig. Yan. Daigdig ang mundo. Ang mundo ay ginawa ng Diyos. So, anong ibigay natin ng focus? Yung gumawa o yung bigyan natin yung gumawa para tayo palagi ay mayroong appreciation, may pasasalamat. Yung mga tugang magayon ini pahalagan natin ang pakikinig. Marami ang tunay na nakikinig sa mga pagbasa at humiliya sa loob ng simbahan tuwing linggo. Pero paglabas naman nila, ano yung sinabi ni Father? Hindi ko maintindihan. Problema yata, Father, sound system eh. Yung sound system nila, Father, grabe naman, hindi ko maintindihan sound system. Sinisi pa si Father. Yung sound system, nagkakuha ng dahilan. Nakakuha tuloy siyang dahilan. Father, paganda natin ang sound system. Huwag tayo magtirinig, ay hindi na salita ng Diyos. Salita ng demonyo, panunukso. Kaya makinig tayo sa pagbasa. Halimbawa, by the way, mayroon pa akong suggestion sa mga nagbabasa sa mga reading sa simbahan. Basahin naman natin ng mahusay para kayo lang ang nakakarinig ng binabasa ninyo. Saka huwag tayo nagmamadali. Hindi kayo nahabol. Maganito, noong panong iyon, dating ang mga taong nagagaling sa mga bayan-bayan at lumapit kay Jesus. Sinasabi nga, express it as if you are the prophet, as if you are the one who wrote the reading. Yan ang importante mga tugang. So, bato-bato sa langit, tamalit na kayo, basta ako ay nakatulong sa iyo sa pagkukorek. Okay? Importante mga tugang yan. Huwag naman natin bastusin ang salita ng Diyos. Minsan, binabastos natin ang salita ng Diyos eh. Pupunta tayo sa simbahan, hindi handa kung paano babasahin. By the way, pagdating sa mga pangalan, kung ano ang bye-bye, siya ang bigkas. Okay? Huwag ka nang dyan. Kung importante, basahin natin with sense. Okay? Basahin kaya nga sabi, importante, hindi lang practice, live it. Okay? So, importante mga tugang, makinig sa pagbasa at lalo na sa homilya. Patid nilang makapagbigay ang mga ito ng lakas at liwanag para sa kanilang buhay sa buong linggo. Importante mga tugang, halimbawa, every Sunday may mga homily. So, at least, pag pakinig mo ko sa homily, madalas sinasabi ko, bigan ang pabaong ito sa inyo. Ang aking pabaon sa inyo ay ito, manalig kayo parang hindi kayo maligalig. Mga kaibigan, babalik pa ngayong lingkod pagkatapos ng mga paalala. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte! Lakas ng 5! 5 piso lang SRP! With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang mula po sa NGCP. Lemex sa wawang batay, lobo, hini ang salbay, play. Natural na pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Lemex.
Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plenax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. 417-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang pag-asenso kan lambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology. Kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs asin ang Great Women Project 2. Wow! May pasalubong si tatay. Haling Edgelines Pili products. May pili candies, crispy pili, salted pili, mazapan pili, dokulon tay, masiramon pa. Igwa pa nga ni Sindanin Pili Tart, santan asin pastillas. Edgelines Pili Products and Pasalubong Center, located at Sorsogon City. Contact 0977-738-1793. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Eyo, atin yung COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Tabayanan kada Miyerkules, alas Regional Office Number 5, hosted by Romy Candasa, Romel Natanawan, kan DOT5, as in News Manager, Mardela, kan DZGB. Turismo Bicolandia, aramon ta, programang matukar kan mga pigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya din pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabikolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo. Siring man ang paghiras nin mga eksperyensya na magsisilbing inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia, aramon ta, alas 11 sagkod alas 12 minuto kada Miyerkules. Marina, magdangog kita! Okay mga tugang, padagos kita sa last part kan sa tuyang programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombase OP ng University of Santo Tomas Legazpi, at binabati ko po kayong lahat na nakikinig. Nga lang tayo ay hindi ko mababasa ang inyong mga text messages kasi po ining program na ini ay hindi po live, ano? Kasi tuwing Saturday ako po ay gumagawa ng recorded program lang po. Kaya mga tugang, sa tuyang aning discuss, sa tuyang pinag-urulayan ang pagdangog. Okay? Maraming salamat sa pagdadagog nindo mga tugang. Nagkikinig kayo talaga ha? At ito naman, pinakikinigan talaga ninyo ang mga sinasabi ko sa indo. Pero sinasabi ko sa indo kasi ini talaga ang gusto nang mangyari sa tuya ng Diyos, na mamuhay kita na mabayapa, mamuhay tayo nagmamahalan, na mamuhay tayo may awa, mamuhay tayo nagtutulungan, para sa ganoon tayo ay mamuhay ng masaya. Yan mga tugang ha. Kaya makinig tayo lagi. Importante sa mga magulang din, di ba? Makinig din po kayo sa mga anak ninyo. O mga anak, makinig din po kayo sa mga magulang ninyo. Makinig tayo sa isa't isa. Kasi ang problema kasi ngayon wala nang pakikinig. By the way, gusto ko lang bigyan din ang listen.
Alam mo sa lesson, let us be silent. Alam mo ang mundo ngayon, takot na takot pag tumahimik. Bakit kaya silent? Okay? Alam mo, paano kasi natin maririnig ang bawat isa kung hindi natin patatahimikin muna ang ating mga sarili? Okay? Alam mo, guilty ako minsan dyan eh. Kasi minsan hindi pa tapos yung nagsasalita magsasabat ka agad ako. Masama po yan eh. Hindi po maganda yan. Kaya natututo na rin ako na patapusin mo muna. Patapusin mo na siya magsalita. Bago ka magsalita, hindi pa nga tapos sasabat ka na kaagad. Hindi po maganda yan. Patapusin mo naman magsalita. No? Para sa ganun, magkakaintindihan kayo. Baka minsan hindi natin alam ang punot dulo. At kadalasan, ang hindi pagkakaintindihan ay nagbubunga ng away. Kaya nga makinig. Ang hindi pakikinig, nagbubunga yan mga kaibigan ng pagiging daig. Okay? Nadadaig tayo. Dahil tayo ay hindi nakikinig. Kaya makinig tayo. Makinig po tayo. Nang may pag-ibig, sabi nga ang importante mga tugang. Hilingon nindo ang sa indong mga talinga. May mga talinga ka mo? Magiling ka mo sa salaming. Hilingin mo nindo ang talinga nindo. Ang talinga ta mga tugang, dua. Pero ang satuyan ngimot, saro. Kaya nga, we have only one mouth but two ears. So we have to listen more rather than to talk more. Yan. Problema sinsan. Minsan kami sa media, daldal kasi. Daldal ka ng daldal Pero actually, bago ako nakadaldal, nakikinig din muna ako sa inyo. Bago ko nagbabalita, nakikinig muna kami sa inyo. Pero dapat, sa pakikinig, dapat balanse. Okay? Kung pakikinggan ko si Pulano, papakinggan ko rin si Pulana. Hindi pwedeng, alam mo, bias yan bias. Ganun importante, pakikinig. Kaya makinig tayo totoo, sinasabi nga, makinig tayo lagi sa salita ng Diyos. Yun. Kaya nga sa umaga pa lang pakinggan mo na kagad ang Diyos, ang bulong ng Diyos sa iyo. Kaya sabi ko kasubago nga si Santo Domingo, balik ko lang uli, sinasabi na prayer and preaching. Prayer is talking to God, listening to God, and preaching is talking about God. Kaya nga, we have to preach about God. So, mag-ulay tayo, pag-ulayan din ipahayag din natin ang tungkol sa Diyos. Okay? So, huwag natin ikahiya. Okay? Importante mga tugang. Okay, na ang salita ng Diyos ang siyang nagbibigay ginhawa sa ating buhay. Kaya kung halimbawa sa pagsande na nakinig tayo sa misa at yung sermon ng pare, ay tumalab sa atin, pag nilay-nilayan natin, halimbawa may salitang sinabi si Father na tungkol sa tinamaan ka, pag-ibig, pag nilay-nilayan mo yun, hindi naman kinakailangan na tayo ay talagang intindihin, talagang mabuti. May salita lang Kasi inspirasyon po yan mga tugang. Nakinig tayo. Okay? Siguro yun ang mensahe sa iyo ng Diyos Kasi iba-iba iba-iba ang katawan ng tao, iba-iba ang tao, iba-iba ang karamdaman ng tao, iba ang karanasan ng tao, iba ang pinanggagalingan ng tao. Iba-iba tayo. Sa halimbawa, sa akin, yung salitang pag-ibig, wow, okay, sa akin, okay yun. Sa iyo pala, salitang pag-ibig din ito, pang-unawa, yun, maganda. Isang salita, panghusga, kasi ikaw palaging nanglalait, nanguhusga sa kapwa, pinatatamaan yata ako. So, kung alam mo na pinatatamaan ka, nakita mo naman talaga na ikaw ay mahilig manghusga, manlait ng tao, magtiris ng tao, huwag na natin gawin. Nangangahulugan ito. Itong mensahe sa iyo ng Diyos. Kaya mga tugang, mahalaga ito Tanda natin kung ano ang ating inihasik, siyang ating aanihin. Yan. And importante, what you sow, you will reap. What you planted, you will harvest. Yan. Halimbawa, ngayon, nagtanim ka ng munggo, ay alam nga naman magbubunga iyan ng kamatis. Di munggo. Okay? Halimbawa, nagtanim ka ngayon na ito, sa pandemya, nagtanim ka ng takot. Ano ang mangyari sa iyo? Okay?
palagi ka nakasimangot, palagi kang wala ka na magagawa. Huwag tayo magtanim ng takot. Itanim natin pananalig, itanim natin pag-ibig, itanim natin ang mga mabubuting bagay. Yan ang hamon sa ating ngayon eh. Ano ba ang ating mga itinatanim sa buhay? Okay? So, kasi ngayon, yung mga tao naman talaga nagtsatsaga eh. Itanim lagi natin sa ating puso ang kabutihan, ang katotohanan. Okay? Mga tugang, meron lang akong ibabalita sa inyo, nakakalungkot minsan at hindi rin maunawaan kung bakit may mga ibang mga tao kapag may misa sa libing, lumalabas sila at nagkwekwentuhan, minsan naninigarilyo pa, no? Ayun, minsan ayaw nilang pakinggan ang salita ng Diyos eh. Ayaw nilang pakinggan ang humiliya ng pare. Okay? Ano mas mahalaga? Ang magchismisan, manigarilyo? Alam mo, paninigarilyo mo, magka-cancer ka pa. O, sabi nga, totoo yan. Magbubunga. Ang anumang ginagawa natin, magbubunga yan. Kung gumawa tayo ng kabutihan, magbubunga rin ng kabutihan. But anyway, kaibigan, sana maghasik lagi tayo ng kabutihan. Inabot naman tayo ng oras ng pamamaaram, kaya po mga tugang, tayo po ay palaging makinig sa salita ng Diyos at palaging magdasal. Pray and preach. Talk to God and talk about God. Manalangin na po tayo ng paboritong panalangin natin na San Miguel Arcangel. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo po kami sa labanan at maging banday ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpuin nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit. Sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng mga malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Tulungan po ninyo ang himpilang ito ng DCGB. Nakasangkapanin po ninyo sa pagwaksi ng anumang kasalanan, anumang kasamaan, upang aming ipahayag lagi ang kabutihan, katotohanan, kagandahan, at kaligtasan. Tulungan niya po kami na mapagtagumpayan ang anumang mga masasama. Iadya niya po lagi kami sa disgrasya, sa anumang sakuna, upang kami patuloy na maging kasangkapan sa pamagitan ng pagpapahayag. Tulungan po ninyo kami. Ang lahat nito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos mabalos po sa indogabos mga tugang na naginanyog kang magayon maray na programang maray na hapon with Father Butch Bombase OP. Sa Lunes, maghirilingan kita giraray hanggang Sabado tuwing 1:00 hanggang 2:00 sa marahay na hapon. At sabihin natin ngayon, bago tayo mag-aali, anak ako ng Diyos, mahal na mahal ako ng Diyos, susundin ko ang kalooban ng Diyos at ang lahat magiging maayos. Sana po lagi tayong maghasik ng kabutihan, ng katotohanan, ng pagmamahalan, sapagkat tayo ay mag-aani ng kabutihan ng buhay na walang hanggan. Thank you. Love you. Bye-bye. Patuloy pa rin dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Jeneline Insano, isa po akong guro. Nagpunta po ako sa Needs Wellness Center dahil marami po akong karamdaman sa aking katawan. Barado po ang aking puso, baga at mataas din po ang aking creatinine. At higit sa lahat, meron po akong PCOS o polycystic ovaries. Imbis po na pumunta sa doktor, nag-decide po ako na magpa-detox na lang kay Ma'am Nins. 12 years na po kaming hindi magkahanak dahil po sa aking hormonal imbalance at lagi po akong nakukunan. Last year, November 2020, nag-decide po ako Nagsimula po akong uminom ng mga food supplement
At laking pasasalamat ko na alis po ang aking bara sa puso sa baga at bumaba din po ang aking creatinine. At higit sa lahat, nitong March 2021, 2 buwan na po akong buntis. At nung nagpa-ultrasound po ako, wala na po akong PCOS sa aking 2 ovary. Sobrang pasasalamat ako at sa NINS Wellness dahil sa sobrang nakatulong sa akin ang pag-cleansing na ito. Mga kaibigan, ang NINS Wellness Center main branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon, ang NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Folbolista, Sorsogon City. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilag yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Nandito na ang pinakabago! Pinakabago? Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixed Herbal Capsule. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixed Herbal Capsule. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Joey? Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag takpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang prebensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, 8 minutos pasado alas 2. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Makusog na kinondinar ang Integrated Bar of the Philippines ang naglalala na lawyer killing sa nasyon. Patakod ini kang pambabadil kay Attorney Juan Macababad kan South Cotabato sa hampang mismo kan sa Indang Harong. Sigun kay IBP President Bert Estrada na talagang makaadit asin makadisganar ang sunod-sunod na panggagadan sa mga lawyers, judges asin prosecutors. Tinawan doon ni Estrada na dapat libreng makakahiro ang mga abogado na daing takot asin nakaarungang bayolensya.
Dahilandig din na nga po ng IBP ni nationwide effort para protehiran ang mga nasa legal na propesyon gikan sa mga patakot, pag-atake asin panggagadan. Mantang padagos man ang koordinasyon kang IBP sa Supreme Court, Department of Justice, National Bureau of Investigation asin Philippine National Police para panimbagon ang mga nasa likod ka mga nangyaring pag-atake. Yan na pangalas 2 na bareta hali sa Newsbase. Ini po si Jenny Balyaran, maray na hapon. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves.